So hello guys, andito naman po tayo sa ating unboxing of DAHUA 4 channel 1080p cameras. So, simulan na natin yung pag-unbox natin. So, nahati po siya sa maraming parte. So, yung kita ko muna, isa-isa ko muna sa inyo yung mga laman nito. So, ulit camera. Dalawa. Then, yung zoom camera. Ito siya. Ito. Tignan natin dyan yung DVR nya. So, 1080p to MP po ito siya. Next is yung tingnan natin kung ano ito. Parang masasurpresa tayo dito. Wala! Yung cables. So, apat din dito. Yung power supply. So, ito yung power supply nya. Meron po siyang kasamang speaker. So, apat po yan. Male DC jack. So, 1 amp po yan. Next, okay na. So, ito lang yung kanan niya. So, the last, yung kanyang device connection diagram. So, ito po yung laman ng lahat ng channel natin. Yung DVR. So, unbox natin yung DVR. Ano naman yung DVR? Ayan po. 4 channel po yan. Next. Parts nya. USB mouse. Power supply. Yung SATA cable, data SATA cable, and SATA power. The last, yung mount screw nya. Apat po yan. So, dalawang bullet camera, dalawang zoom camera, yung cables, mount screws, power supply para sa DVR, then nose power supply para sa yung camera, 4-way splitter din siya, pang-apatan, tsaka yung mga SATA. So, yung para sa cables, para makita nyo, ito yung laman nya. Meron po siyang
female and male DC jack para sa power ng camera. Ito para sa video transmit niya, BNC. So, yung unang gagawin natin is i-install natin yung hard disk dito sa DVR. So, ang gagamitin natin is Phillips head screwdriver. So, kunin muna natin siya sa kanila. So, meron siya pong 4 na screw lock. So, i-unscrew na natin yan. Lalabas muna natin to. Meron pang isa. So, kunin muna natin yung last. So, ito yung laman ng DVR natin. Ito yung main board niya. Okay, so gagamitin yung Phillips head screwdriver. And ito yung gagamitin natin screw sa hard drive. Dito po siya. 4 holes. First, ganito po yung position niya. Kasi nandito po yung SATA niyang SATA power, then yung SATA data. So, i-adjust lang po yan. Ganito. Makita nyo 4 na butas yan. Diyan tayo mag-screw ng ating mount screw. Okay. Ayan. So, sa pag-screw ng hard drive, dapat gentle lang tayo kasi medyo sensitive po talaga. So, kabilaan yan. So, sa akin, nagsuscrew ako ng diagonal. Kabilaan. Dito ako nagsuscrew. Para hindi yung amount ng force sa pag-screw hindi masyado maigpit. Test.
screw lahat yan. Doon mo na yung ipitan yung screw. Yan. Okay, so ayan na siya. Na-install na yung hard drive natin dito. Ang next na gagawin natin, ito yung SATA data tsaka yung SATA power. I-connect natin yung SATA data sa mainboard. Kapag narinig yung pag-click ng lock, okay na yan. Makita yung pattern niya, naka-L siya. Ganon din sa hard drive. Next is yung SATA power. So, connect natin itong puti sa puti. Siyempre, puti na puti. Then, black. So, ito yung magkoconnect sa hard drive. Ganun pa rin. Yun. Nice and fit. So, yun ang gagawin natin sa pag-i-install ng hard drive dito sa DVR. I-cover na natin siya. Susunod natin ulit yan. Makikita na natin yung cover niya. Naman. Yeah. And last. So, tapos na natin yung pag-install ng hard drive dito sa DVR. So, next na gagawin natin, maglalagay na tayo ng mga power dito sa tsaka yung mga cables niya dito sa DVR.